kanyang pagbisita sa Norte ngayong linggo, ay muling namahagi ng tulong pangkabuhayan si Governor Dora Dodot Cadiao sa mga sakada. 25 sakada ang nakatanggap ng isang pares ng native na baboy na kanilang aalagaan at pararamihin, upang ito ay kanilang mapagkakitaan at maging source ng kanilang pangkabuhayan. Habang may 35 sakada naman ang nakatanggap ng tig 10,000 piso na kanilang magagamit na panimula sa isang negosyo. Kalakip ng mga biyayang ito ay may paalala at pakiusap din si Governor Dodot Cadiao sa mga antiken sakada. Ito ay ang i-encourage ng kanilang mga kabataan na mag-aral para na rin sa kaiunlad ng buhay ng kanilang pamilya. Amo dyan gituon ni Presidente Duterte, kapag pinanganak kayo na mahirap, hindi nyo kasalanan yan. Pero pag namatay kayo na mahirap, medyo kulang kayo sa porsigido. Kulang kayo sa isog. Kulang kasi kayo sa imakas. Kulang kamo sa pangabuhi ninyo. Kadya, libre ng kolehiyo. Hindi pwede, nga atin kabataan, magabot sa high school, papunduhon ninyo kurongga, hindi lang mag-eskwelahan, mag-arab lamang kita rin. Hindi rin pwede na. Hay libre rin ang kolehiyo. Libre rin ang pagto sa may UA, Tibiao, o sa UA campus, libre rin. Kung sa TSA Libertad mo, may UA to libre man, di ba? So, pagdulo ninyo, kinanap, eskwalahan nyo inyong mga bata. Hay, bisan may libre ang kolehiyo, may allowance man nga scholarship si Governor Cadiao kag si Inday Loren Ricarda. So, gamay lang magpagdido sa pamilya ninyo, nga puro lang among magyapon ng pangabuhi ninyo, sara lang ang bata makaeskwela kang kamiyo, sara lang ang bata maging teacher, sara lang ang bata maka-college graduate, ang binog na angkan maugwad ang pangabuhi. Malugod namang tinanggap ng mga sakada ang payo at tulong ni Governor Dodot Cadiao. Labis nga silang nagpasalamat sa maagang pamasko na makakatulong sa kanilang buong pamilya. Ako si Gerson Alvarez, taga Barangay Tiligbas, Libertad. Duro gikin pasalamat kay kung ako din kanaaga nga din paskuhan ako ka kang bahal nga buli. Amo ra nga palangga gid kagog ay hindi naman malipatan siguro mga gitong nga buli. Si Nazario Lorenzo Tiligbas, Libertad Antique. Pasalamat gid ako kay Dodot Cadiao sa maaga ng pamasko sa amon sa gintugo ng baboy kabulig man sa amon sa mga baboy. Salamat gid ako sa baboy. Pasalamat gid ako sa inyo sa bulig mo. Di ako makabanik sa sakada kay dayang muragin sa sakada. Salamat gid. Ako dari si Roy nga Bangkaya, taga Barangay Malabor. Salamat din ako kay Gog na burigan ako. Hindi rin ako magparayo sa pamilya ko. Gog, duro gid nga salamat. Langga gid namon Gog. Kami ginaulikid mga skada. Merry Christmas. Happy New Year Gog. Bilang ina ng probinsya, walang hinangad si Governor Dodot Cadiao kung hindi ang malagay sa maayos na buhay at sitwasyon ang bawat isang antikenyo. At naniniwala siya na upang makamit ito ay kakailanganin rin ang inisyatibo ng bawat isa na hindi siya magdadalawang isip na suportahan, lalo na kung ito ay kakabuti at kauunlad ng buong probinsya.